Good morning YouTube. Mayroon tayong unboxing ngayon. Isang upgrade naman natin yung ating bike. Wala na tayong ibang ginawa kundi mag-upgrade. Wow! Ito siya. Yan. Isa siyang sa karton. Binili ko siya sa Amazon. Sa Amazon na yan. Tada! Handlebar. Bagong handlebar. Tada! Handlebar siya. Sa natin yung plastic. Ano natin ikakabit yung ating camera. Wala malagyan ng camera. Sandal natin ito. Yan. Naigi mayroon dito si Mrs. Gunting. Pang gunting ng plastic. Ng tape pala. Hindi lang handlebar ang in-upgrade natin. Meron pa. Ito pa. Tingnan muna natin tong handlebar. Flat handlebar to, pero iba pa sa pagkaka-flat. Magaan, carbon ito. Yung nakakabit sa akin, giant handlebar, magaan naman siya, pero hindi kasi siya flat. Yun. As in super gaan. Yes. Ayan siya. Yan. May butas na dito. Tapos dito rin may butas na siya. Daanan ng cable. Ano kayang itsura niya pag ka-aero? Ganyan. Magaan naman. Ano ta? Tosik bicycle. Size 31.8 di 420 wide. Yan yung wide niya. Hindi makita. Okay, done with this handlebar. Ayan, andyan yung handlebar natin. Diyan lang muna siya. Ayan. Dito naman tayo sa isa. The most exciting upgrade I ever been. Wow. Buksan natin. Paano i-open? Improvise tayo. Wala tayong cameraman. Pinapunit. Doon muna tayo sa dalawa pa kasi ito sa loob kasi may handlebar tayo, mayroon tayong handle tape, Nugotchi bar tape. Siyempre pag may handlebar mayroon handle tape. Tingnan natin.
Hindi naman siya ganong mamahalin. Medyo 1,000 lang. Kasi yung kabit sa atin, siyempre, masisira na. Kasi tatanggalin natin yung ano. Synthetic leather lang siguro to. Okay, done with the handle tape. Sana makabit natin ngayon. Kung hindi tayo ba busy. Kaya meron tayong appointment mamaya. Punta ng clinic. Done with this handle tape. This one, wow, dual shifter. Wow. That's our unboxing for today. Unboxing and upgrading bike. Sana magustuhan nyo yung video. Peace. Dual control lever Shimano R7000 2x11 black. Actually hindi na to brand new. Hindi naman to brand new na, use ko na tong nabili, pero in good condition daw. Nakatip. Tingnan mo, ang ano niya ay yung karton niya hindi na bago. Sana maganda pa siya. Done. Wala. Oh, may cable na rin pala. Ayan siya. Ayan. This is the left side. Ito yung right side. Ito yung left side. Super okay naman. Malinis naman siya. Still clean. Wala pang gas-gas. According to information doon sa pagbili ko, in good condition daw. Sana kumpleto pa yung loob. Ano pa yung nandito? May cable, may ano ito? Mga end ano pala siya. Wala talaga yung ano ni. Yan, kung paano natin ito assemblin. Yan, mga kompletong mga wire siya. Kompleto naman. Shimano pa ang tatak ng cable. Ayan. At mayroon pa siya. Kompleto. Siguro wala nang kulang. Okay, done for our unboxing. Ganyan lang. Handlebar, under tape. Sindi. Siyempre mayroong shifter para kompleto. Okay, done.